Yan. Laki na naman. Laki na naman. Ito yun. Oh, pilalaki. Ayun na. Ayan na. Ayan na. Ay, ito, malaki. Wala, Diyos ko. Ayan, pulang-pula. Mga katoy, oh. Grabe. Yan. Huli ka. Yan. Huli na naman. Huli na naman. Oh, yun, nakadali yung malaking hook natin, mga katoy, oh. Parang si tabi-tabi iwas. Ano bata. Kasi Ronnie, tara na, dito na tayo. Mga gusto niya ay kaso, panaisado si Tatay Ronnie dito. Yan na. Yan o. Kakalagay ko lang yun mga tayo. Kakalagay ko lang yun. Atoy! Yun mga atoy, oh, laki. Diyos ko. Yan o. Allah! Ang laki mga atoy, oh. Ay, grabe, oh. Yun, ang laki mga katoy. Oh, laki ng ulo. Yun, oh. Nandito na tayo mga tayo sana sa baba. Good morning po sa inyong lahat. At may na-encounter po tayo, malaking sawa. Ayun po. Ay, nawawala na po siya. Ginagawa. Saan? Grabe mga tayo, fishing spot natin. Ayan, doon tayo pupunta mga tayo. Good morning po sa inyong lahat mga tayo. Tara mga tayo, samahan nyo po ako. Respect po ito mga tayo. Respect sa tahanan ng mga mamaw. Sana pala rin tayo ulit dito. Ayan mga tayo, maganda rin pala dito, oh. Ayan, oh. Hundido yung lang, agos mga tayo, oh. Doon kay Boss Prince, pabarlan yung spot, oh. Tatry natin dito mga tayo. A few moments later. Mga tayo, mamaw ka agad mga tayo. Nagtry pa lang ako, oh. Mga tayo, mamaw. Iangat na natin. Try na, sana maangat natin ito mga tayo. Oh, laki. Laki. Ay, naangat ko. Thank you, Lord. Ay, nagtatry pa lang ako. Thank you. Di pa ako nakapag-stop ng stand mga tayo. Kumagat na. Grabe ka kalapag ko lang mga tayo. Ayan. At magsasoutout tayo mga tayo. Makaisa pa tayo. Kaling natin itong video natin. Ayan. Laki na dalat mga tayo. Grabe. Thank you, Lord. Yun. At tsagaan lang talaga dito mali sa ilog. Pati naman ito, kinakagata. Uy! Sus. Yun. Sus, malaki yun mga katoy. Sus, Mariusip. Ramdam ko na eh. Nangangatog tuloy yung kamay ko mga katoy, oh. Maarbis na naman sa pare ko doon, oh. Kaya punta na kayo dito. Agad-agad na naman isa mga katoy, oh. Agad-agad. Malaki. Yun, malaki nga. Malaki. Yun, malaki mga katoy. Dalawa lang tayo. Woohoo! Uy, thank you, Lord. Mga katoy, oh. Grabe, 5 fingers. Ay, kuwari. Isa, parang tinitikman. Ay, tinitikman yung isa mga katoy. Alak. Katoy, tinitikman yung isa. Inatak na mga katoy. Agoy. Ay, naku. Ay. Ay, nakasandal pa itong mga kamiwas. Ay, bilisan mo. Huli. Uy, sus. Muntik pa malaglag to. Nagkasabod-sabod. Kakatawa na yung spot natin mga tayo. Grabe. Dito pala yung mga natin na symbol. Ito ang kama na boy. May isang pain pa tumato. Sayang pa yun. Makakagatin pa. Isama natin yung mga Bruce Anglers dito.
At saka yung ibang si Anglers Group. Sana gusto nila ito sa spot natin. Ayan, balita ko nga pala sila magka-carp hunting ngayon mga sa Baby Nangunang. Yun, Miguel Love shoutout nga pala sa mga ano natin dyan. Sa si Anglers Group, yung mga kasama natin. Ito lang siya. Nakikita nyo ba? Pasensya na po kayo mga sa video natin mga tayo ha. Ayusin natin itong isa. Okay, grabe. Meron nga itong isa mga tayo, oh. May kaliskis nga, oh. Tinamaan nga kanina pa pagbigwas natin. Oh. Malaki pating kaliskis mga tayo. Shoutout na tayo mga tayo. Maraming salamat sa mga sulit kati natin. Ayan, Miguel Love shoutout ka pala kay Rinan Fishing Adventure. Yun, shoutout ka Choy. Great Fishing Life, yun shoutout. Kuya North TV, yun shoutout ka Choy. Ay, maraming salamat nga pala kay Kuya Prince Pabarlan. Yan, sinubigay sa atin ng sombrero. Yan. Pau Castañas from Antipolo City. Yun. Castañas sa family. Miguel Love shoutout sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat kay Trupang Biwas TV, yun shoutout ka Choy. Baron TV, yun shoutout. RSG Adventures, yun shoutout ka Choy. At may glad shoutout sa kay Samuel Herona at Herona family. Maraming salamat po. FGI Pioneer and 3GC Security Guard, yun maraming salamat sa inyo mga tay. At sa mga silent viewers po natin, maraming salamat po. Solid ka Choy natin. Yung Nanay Ruby Channel, yun may galab shout out to Choy. At Bang Bang Boy sa Anglers, yun shout out Choy. Thank you sa support. Kachoy Rick Lintag, yun shout out. Kachoy Nel, yun shout out to Choy. At Kachoy Michael Borak, Kachoy Ronnie, yun shout out to Choy. Alden Bernal, yun shout out to Choy. At sana gumaling na mga yung ano, yung sakit yung ano. Sakit ng anak ni Kachoy Michael. Ano pala, may sakit sa ano. Ano ba yun? Diyos ko. Yung sakit ni ano mga tayo, yung Princess Anne. Hindi ako nagkakamali, gano'n yung sakit ko. Diyos ko. Kaya, Lord, pagaling ko. Kachoy Delmar, yung mega love shoutout. Kabiwas TV. Bata TV, yung si Manoy. Malamang andun sila sabi ng mga kasi andun yung natin. Makaramihan na mga insyang duda ako dun mga tayo kanina sa ano yung matak sa atin nakawala kasi ang bilis eh ganun pala mata ka mga tayo Jesus mata mata ka mga tayo malaki to Jesus mata ano na ba mga tayo salita malaki yun mga tayo kasi ano biglang bulusok na ganun tapos sumabit siya. Talagang nakamdaman ko talagang sinabitan na siya mga tayo. Saan na ito mga dito na? Ay baka dito siguro mga tayo tumatama sa pinakamaliit ko. Palitan ko nga ito mga tayo. Sayang, dalawa na yun. Dalawa na alam ito na duwada please. Pinitan ko mga tayo, malaking hook to. Yung ano ata ito, surplus. Pa tayo sumahod mga to. Sana nga itong ano, first week ng December. Malaki ito mga to. Uy, malaki to. Yan, malaki na naman. Malaka. Uy. Uy. Ano mga katoy. Ganda ng mga size mo to. Malapit makawala mga to. Nangala-ngala. Maigpit mga to. Laki. Grabe. Nangalang-alang ang mga tayo din nakagalaw. Ay, nangalang baka makawala. Ay, thank you Lord. Sabi ko na nga ako, tatlo na kagad na malaki. Mga tayo, ano tayo? Ano natin ngayon may 10 yung expected natin ngayon. Dako, hindi ako mga 10 dito mga tayo. Ang grabe na lagi. Thank you Lord. Mga katoy, punta na kayo dito.
Kaso may haas doon sa daanan. Hindi naman nangagat yung mga nakakatakot doon. Ano? Yung mga natutulog na bata. Mamaya ang putuputan. Diyos ko, huwag naman po sana mangyari. Lord. Lap-lapo ulit. Simple lang mga ito, wala tayong anting-anting. Simple lang, manalig lang. Puro sigurado. At lagi nyong papalitan yung pain nyo para laging gumagalaw. Yan ang style ko mga ito eh. Ganyan lang sa mga ito. Yan. Tapos tapon mo doon. Pagdating yan dyan, lalapit mo sa atin, tsaka bibiwasin natin. Yan naman ito, pagtapon mo doon. Yung kabila na naman pamiwas, ilagay mo dito sa kabila. Para natin siya nagbabago, ganun dahil lang siya mga ito. Yan naman ito, yung kinakabagay na ito. Yan. Laki na naman. Laki na naman. Mga ito yun. Oh, pilalaki. Wow! Ay, Diyos ko, aray ko. Uy, grabe. Wala. Diyos ko, thank you Lord. Dapat na. Ngala-ngala talaga. Ayan ang sinasabi ko. Yung tanggal dun sa bagong palit natin. Malaki. Ay, thank you Lord. Huwag mo muna kagatin mo, boy. Huwag mo nang ingagos ko kay sabit ko pa. Yun, may galag shoutout nga pala kay Nathaniel, Team Flow Nuevo. Para tayo na malinggi dito sa spot. Thank you Lord talaga. Ay, salamat talaga Lord. At sana mapansin tong video natin ng mga kasama natin na anglers. Sinasabi ko naman dyan mga tayo sa ano, yung nadaanan ko. Kaso, ang hirap daw ng spot. Medyo bata pa tayo mati, kaya nakakarating tayo sa mga ganito nga. So, pagkabit ng hindi natin kaya kumakot sa mga bakod-bakod. Kailangan na. Retired na tayo. Hindi jokes lang mati. Siguro ano, pag na tayo sa probinsya, mas maganda doon mati. Probinsya namin sa Bicol. Parang si tabi-tabiwas. Ay, bata. Pati Ronnie, tara na, dito na tayo. Kung gusto niya, ay kaso, panay sa si Katoy Ronnie dito. Yan na. Yan o, dito na. Kakalagay ko lang yun mga tayo. Kakalagay ko lang yun. Ayos. Grabe na lalaki ng isda dito. Ang ganda pati na. Ay, tingnan. Kakalagay ko lang nun. Pag naputol ng bali namin. Ang grabe. Wala akong ibang masabi, Lord. Maraming salamat po. Diba nga mga tayo ganun talaga. Gumagalaw yung kapulati. Binabakbakan na agad. Yari na naman dito. Takbo na kayo. Siguro nakita ko. Dito lang sa harapan natin pumapasak. Ayan, pinagat na naman agad. Umaarabis din si Tropa din sa kabila. Ay, may galag shoutout nga pala sa mga nangunguriente sa ilog. Ito oh. Huwag naman. Just lang. Huwag ng kuryente. Ito, grabe natin. Mga nangunguriente dito sa ilog natin. Pasig. Ay, puta na tayo. Yung siguro nagkukuha rin yan mga update natin sa mga... Kaya susunod siguro natin. Huwag natin sa unang intro natin, wag natin sabihin kung saan yung fishing spot po natin. Sa likod, sa dulo. Kaso may nagagalit sa babatikos tayo. Dapat po sabihin yung exact location ng fishing spot po natin. So,
gano'n na lang siguro matoy. Sorry na lang sa nagpupunot na gano'n. Sa dulo na lang natin sabihin matoy yung leasing spot mo na sa ano, o kaya sa gitna para kahit papaano din niya kaagad mapanood yung video. At least kung hanapin niya yung location na gano'n matoy, mapanood man lang yung video natin. So yan, gano'n na lang pala matoy, sa gitna o kaya sa 3/4 yung video natin. Grabe, uli pa nga umaaraw ng gusto natin. Jackpot na tayo. Ngayon, mag-love shoutout nga pala kay Rami John Vlog. Yan daw tayo ng taw-taw. Ang ganda yun dito mga tayo, yung taw-taw niya maabaw. Ganun gano'n ka lang dito. Matoy, kain po muna tayo matoy. Almusal tayo. Yan matoy yun. Pila po yung bawon ko. Kain po tayo. Ayan. Walang katapusan tilapia ang ilan. Kain po. Kain muna kayo. Para plus yung kakain. Sarap ng lasa ng tilapia dito mga. Kain po tayo mga toy. Kain muna ako mga toy. A few moments later. Umpisa tayo ulit. Tayo nakain na. Nag-high five mga to. Yan. Huli ka. Yan. Huli na naman. Huli na naman. O yun, nakadali yung malaking hook natin mga tayo. Yan. Mga tayo. Laking hook yan mga tayo. Yan ako dyan. Mga tayo, ito yung hook na malaki. Huli na yan. Sige, para walang kawala mga tayo. Ay, grabe. Baka maputol na to. Ilan na to? Ang dami na. Thank you Lord. Tanaka. Isa na lang hook kumari. Sinabit kanina. Tingnan na at may bangka na. Ayan na. Ay, ito malaki. Wala, Diyos ko. Ay, ang pulang-pula. Mga katoy, oh. Grabe. Ay, Diyos ko. Ay. Nag-aalog na naman siya. Dito naman rin kasi may bangka. Ay, hayaan na naman yan. Wala ka makawala. May barak ko. Ito. Gini ako. Grabe na to. Tuwan-tuwa na nanonood sa akin mo nagkagagin sa kabila. Asan na? Ayan, makapag-sit-up ako matay. Sit-upan ko nga rin. Makakapagpalit ako matay na ano. Ibangka ng double hook ulit. Uy! Ang lakas ng pag-drive mo, boy! Mamaya tangal ka talaga, lusungin ka. Pag naputol talaga, lusungin ka talaga. Malaking tulong din mga tayo yung daan ng pagdaan yan kasi ano yung mga lumot sa ilalim mga tayo, bali inaampas niya dito tapos ginaganon. So lalong dumadami yung mga umigilid na lapla. Ayan na mga tayo. Yan na naman, bakit malaki to? Ay, sus ko. Ay, ito. Grabe yung candlelights mga atin, yung laki. Kunin natin to. Yun, Miguel of shoutout nga pala kaya parang perfect. Wait, kinabahan ako sa'yo, boy. Meron pala kayo dito. Kala ko wala kayo dito. Kunin natin ito mga tayo. Thank you. Ayan. Ay, grabe, ang bigat na. Uy! Nakadalawa pa tayong blap-blap mga tayo. Hindi ko na kaya to. Baka maputol itong natin.
Oh, kasi ano to, manipis lang mga tayo eh. Ulap to. Baka nga maputol. Ay, ano eh. Okay lang, pag kamang kaniduli, pero magdapat mo na lang. Para wala nang balikan. Dumaan kasi yung ano, na sobra ng lakas eh. Candulights tuloy yung dumapo. Kaya muna tayo natin. Nakakawit mo na ako. Dito natin, hindi ko lang ganyan. O. Yung kilabs natin nga ba, i-vlog ko yun. Hindi tayo kasi yun. Ito sa pag natin natin, ako wala sa gagawin. Kachoy Nel, Riding Thunders TV. Kilabs ko tayo. Pigeon Loves TV. Hindi ko shoutout sa inyo mga tol. Barkadaan bike vlog yan. Support naman mga tol. Ay Pitunggo TV yun. Ayan natin. Ay kaya ano pa pala. Kay Kuya Ilsal TV. Lagi nagla-live sa mga tol. Pa-support naman sa mga tol. Oh, Bingo. Nakakatawa talaga yung dalawang flauta mga tayo. Yun o. Yan o. Yan mga tayo. Talaga. 8 pa lang natin. Walang ba ng dalawa? Para kuha natin yung sakto na. Ayan. Bilaman na pala mga tayo. Ay nakawala ito. Sabi ko na nga ba lumipat kasi kumakari. Ngayon. Nakita ko ito gumagano'n konti. Kaya di ko tuloy yung ginanon. Alam ko lang. Biniwas ko sana eh. Hindi nakita nyo eh. Uy, medyo maliit pero pwede na matay. Oo, nasa malayo ko tinapon. Okay, pangsiyam. Pangsiyam yan matay, pangsiyam. Yeah. Dami na natin ulo. Ay, naku. Bilang shoutout nga pala kay GR, kay John Paul yan. Ayuda na naman tayo mga katoy. Ay, mega love shoutout nga pala kay Papa Chinchay ko yung pinag. Ayan na yan. Kaya di natin makakalimutan. Unix Black yung mega love shoutout. Isang hook na lang ako maagos na. Kaya pala may naroon pa parating palang kaya maagos na. Tina. Uy, ganda oh. Dalag, sana madali natin dalag. Bakit laki na naman. Madalag talaga siguro. Talaga naman ito yung breeding area siguro ito. Pang-10. Ay, malaki itong pang-10 natin. Yun. Pang-10 mga katoy. Dito lang pala tayo mag-finishing sa unang spot. Yun, 10 na ito mga toy. So, paano yun mga toy? Parang yun lang kasi pangako natin sa ano natin. Yun lang puwiling kasi natin eh. Baka lumabis tayo sa mga kailangan natin. Yun o. Grabe itong huli natin. Last na lang tayo mga toy. Diyos ko lalaki. Ayun na lang pala mga toy. Okay na pala ito mga toy. At nakasampo na tayo pala. Okay na ito. Baka kumabuso naman tayo. Pinagpapigil na tayo eh. Yan mga toy. Marami pong salamat sa mga nagtagang nanood po at sa mga
di nag-skip po ng ads. Marami pong salamat. Mga silent viewers ko. Dito, mga bla-bla. Mga katoy, grabe. Yun, maraming salamat mga toy. Thumbnail natin to. Yun. Thank you po. Yan mga toy, grabe. Mga mamaw. Yan, thank you Lord. Thank you mga toy. See you next vlog po. Thank you so much. Yung mga mag-comment, mga magpapashoutout nga pala mga toy. Pa-comment na lang po ulit para mailista po naman. Ayan na mga katoy. Dami nating huli mga toy. Grabe mga plap-plap mga toy. Ano pala tong plap-plap ko mga toy? 3. Yan 5.5 na to. Ito. Nasa 6.5. Ito 5.5 din. Ito 5 fingers. Allah, 4 na plapla. Kasi mga toy, yung 5 fingers mga toy, plapla na yan. Ayan. Isang kanduli pa tayo. Thank you Lord. Thank you Lord sa blessing.